ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi masama ang pagbabago, lalo na kung paraan ito ng isang tao para magpakatotoo. Kaya nga sa isang relasyon, bukod sa pag-ibig, mahalaga din ang pagtanggap. Ikaw kapuso, gaano mo kamahal ang asawa mo? Dear Papa Dudut, noong bata ako ay mahilig ako sa mga love story kung saan ay nagkakatuluyan ang bidang lalaki at babae sa dulo. Gusto ko rin sa mga pelikula yung romance na may halong katatawanan at kaunti lang ang iyakan. Akala ko kasi ganun lang pag na-inlove ang isang tao. Yun bang puro masayang bagay lang ang mararanasan niya? Kung may lungkot na parte man ay hindi masyadong nabibigyan ng pansin kasi lilipas lang din. Kaya nga nung tumuntong ako sa pagiging teenager ay pinangarap ko ng makakilala ng isang lalaki na sa huli ay magiging Prince Charming ko. Kaya lang may plot twist pala sa akin ang kapalaran at yon ang dahilan kung bakit ako sumulat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Bago ko umpisahan ang aking kwento, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Eslyn. 34 years old at tubong Manila pero kalilipat lang namin ang asawa kong si George dito sa London, United Kingdom. Meron na kaming isang anak na lalaki na nasa Pilipinas ko pinanganak. Isa akong CPA pero naka-work from home auditor ako dito sa UK. Si George naman ay isang mechanical engineer. Matagal na naming pangarap ang makapag-migrate, kaya masasabi kong dream come true na nakalipat na kami rito. Pero kahit na malayo na kami sa Pilipinas ay panatiko pa rin ako ng programa ninyo sa radyo. Kaya nga sinusubaybayan ko pa rin ang istorya ng mga kabarangay natin online. At sa katunayan, naimpluwensyahan ko na nga ang asawa ko na makinig sa inyo, Papa Dudut. Magsisimula ang kwento namin ni George noong nasa Pilipinas pa lamang kami. First, boyfriend ko siya at lagi kong dinarasal. Nasanay siya na rin ang lalaki na magiging asawa ko. Nagkakilala kami noong pareho kaming sumali sa theater club noong nasa kolehiyo kami. Doon kami nagka-developan hanggang sa nagkaaminan ng feelings. Niligawan ako ni George ng 2 buwan bago ko siya sinagot, Papa Dudut. Mahal na mahal din siya ng parents ko kasi naman ay hindi lang siya gwapo at matalino. Mabait din siya at kasundo niya ang daddy ko na isa ring engineer. Mas tumatag lang ang aming relationship noong graduate na kami sa kolehiyo at nagtrabaho. Isa sa mga okasyon na hindi ko malilimutan ay noong celebration ng 5th anniversary namin. Dahil sa sorpresa ako ni George, Papa Dudut. Nagustuhan mo ba yung order mo? Oo naman. Paborito ko tong cheeseburger nila rito eh. Tapos may fries pa, tsaka vanilla sundae. Bakit mo pala natanong? Kasi plano sana kitang dalhin sa isang Thai restaurant para sa ating anniversary celebration. Pero sabi mo, dito na lang kasi nagka-crave ka ng burger, fries saka sundae. Naku, sorry. May reservation ka na ba dun sa restaurant? Kasi kung meron na, pwede naman nating puntahan. May space pa rito sa tiyan ko. Actually, meron pero pinamove ko na lang mamayang dinner. Hindi lang naman ngayong lunch ang anniversary natin, buong araw. Kaya spoil kita. Spoil na ako sa'yo. Ano ka ba? Deserve mo yon. Kasi girlfriend kita at mahal kita. Kayo ng anak natin. Mahal din kita, George. Thank you kasi dinala mo ako rito sa fast food na to. Naalala mo ba na dito tayo unang nag-date noon? Hala, oo nga no. Kaya pala pamilyar. Hindi ko agad namukaan kasi nirenovate na pala to.
Dun pa yung dating counter, katabi ng wash area. Saka kaunti pa lang nun yung mga mesa at upuan. Oo nga, tama ka. Ngayon na lang ulit ako nakapasok dito. Nabalitaan ko kasi na nirenovate pala nila para palawakin tsaka pagandahin. Kaya naisip ko na dito tayo mag-lunch ngayong anniversary natin kasi espesyal yung lugar na to sa atin eh. Kahit na nagbago na yung lugar, marami pa rin tayong memories dito. At kahit 5 taon na nakakalipas, parang kahapon lang ang lahat. Hala, ano namang ibig sabihin nun? Ibig sabihin, sariwa pa rin yung mga memories. Kasi, di ba, dito tayo unang nag-date hanggang sa naging favorite place na natin to. Lalo na pag nangkikrave tayo ng cheeseburger, fries at sundae. Naiintindihan ko na kung bakit dito mo napiling mag-lunch. Pero kahit saan naman tayo kumain o pumunta, basta kasama kita, kontento ako at masaya. Happy anniversary, Han. May regalo ako para sa'yo. Teka, kunin ko lang. O, ayan. Nag-abala ka pa talaga, pero salamat. Na-appreciate ko. Walang anuman. Buksan mo na. Sige. Wow! Bagong relo. Nagustuhan mo ba? Oo naman. Ang gandahan. Salamat. Bagay na bagay sa'yo yan. Tsaka dun sa event na pupuntahan mo, yung conference sa Baguio. Isuot mo yan, ha? Oo naman. Pero bakit ko pa hihintayin yung araw na yun? Pwede ko namang isuot na ngayon. Teka, palitan ko relo ko. Ayan. Bagay ba? Bagay na bagay. Sabi na nga ba, tamang-tama sa'yo yung kulay eh. Salamat ulit, Han. Ang ganda ng regalo mo. Nagustuhan ko. Walang anuman. Masaya ako na nagustuhan mo. Akala mo ba ikaw lang yung may regalo? Akala ko yung regalo mo yung pa-dinner date natin sa Thai restaurant mamaya. Oo, pero meron pa talaga akong isang regalo. Pinaka-espesyal na regalo. Lahat naman ng regalo mo espesyal. Lalo na, espesyal yung pagbibigyan ko. Teka, kunin ko lang sa bulsa ko. Eto, Ano yan? sing-sing. Bakit kami sing-sing? Siyempre, yayayain na kitang magpakasal. Sobrang saya ko ng mga panahon na yon dahil hindi ko inakala yung sorpresang proposal sa akin ni George. Pero sa totoo lang ay kasal na lang ang kulang sa amin, lalo noong nagsimula kaming mag-live-in 1 year ago. Wala namang kaso yon sa parents namin dahil hindi naman sila yung tipong tradisyonal o naniniwala na dapat ay ikasal munang magkasintahan bago magsama sa isang bubong. In fact, sina Mommy at Daddy ang nagudyok sa amin na mag-live-in para mas makilala namin ang isa't isa. At ang masasabi ko lang ng mga panahon na yon ay mas napatunayan ko na si George na ang taong gusto kong makasama sa panghabang buhay, Papa Dudut. Nagkaroon din pala kami ng anak bago kami ma-engage ni George. Kaya nga sobrang saya ng pamilya namin dahil sa wakas ay mababasbasan na kami ng simbahan. Excited na rin ako maging asawa ni George ng mga panahon na yon. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay kilalang kilala ko na ang mapapangasawa ko. Pero nagkamali ako dahil isang buwan matapos ang proposal niya sa akin ay napansin ko sa social media ang aktibong partisipasyon ni George sa mga gawain ng LGBTQ A1+. Linawin ko lang na hindi po ako against sa mga miyembro nito dahil may mga kaibigan po akong gay at lesbian. Pero nagtaka lang ako na para bang masyadong nahilig doon ang fiancé ko. Tapos lagi rin siyang low-key na nagkukwento ng mga kung ano-ano tungkol sa mga transgender. Nakuha raw noon ang atensyon niya. Papa Dudut, doon na ako nakaramdam ng kakaiba at kaunting takot na baka may malaman ako sa mapapangasawa ko na ikakagulat ko. At tama nga ang kutob ko dahil isang gabi ay meron pong inamin sa akin si George, Papa Dudut.
Ano yung pinapanood mo? Tingin nga. Ha? Okay. Wow! Beauty contest ba yan? Oo, saka mga trans woman sila. Ang ganda nila, no? Oo, tapos ang sisexy din ng mga katawan. Teka nga, parang napapansin ko nahihilig ka yata sa panonood ng mga ganyan. Anong mga ganyan? Ganito? Oo, nung nakaraan naman, aliw na aliw ka dun sa gay beauty pageant na pinapanood natin. Sabi mo, pangarap mong pasalihin sa beauty contest yung anak natin paglaki. Oo, pero depende pa rin sa kanya kung anong gusto niya paglaki niya. Pero lalaki naman yung anak natin. Bakit mo naisip na gusto niyang sumali sa beauty contest? Ha? Di ba may mga panlalaki namang beauty contest? Saka may itsura yung anak natin. Nako, siningit mo pa talaga yan. Pero seryoso na George, may napapansin kasi ako sa'yo nitong mga nakaraang buwan. Napapansin? Ano naman yun? Yan, yung pagkahilig mo sa mga ganyang content. Naninibago lang kasi ako. Naisip ko lang na baka may dahilan kaya ganun. Ay, ang totoo, meron talaga. Hulaan ko, may costume party kayo sa opisina nyo tapos kailangan nyo mag-crossdress? Hindi, wala. Pero ano kasi, Ano nga kasi? Parang kinakabahan naman ako. huwag kang kabahan, ano ka ba? Sinong hindi kakabahan? Bastahan, kahit na anong marinig mo, tandaan mo na mahal ko kayo ng anak natin ha. Mahal na mahal ka rin namin, Han. Pero sabihin mo na kasi, tingnan mo oh. Kulang na lang lumabas na yung puso ko sa dibdib ko sa kaba. Okay, sasabihin ko na. Basta makinig ka munang mabuti ha. Nakikinig ako, Han. Ang totoo, matagal ko na itong nararamdaman. Noon pa bago maging tayo. Pero mas nangibabaw pa rin yung pagkagusto at pagmamahal ko sa'yo. Kahit na nalilito na ako nun sa sarili ko. Ha? Nalilito? Oo, akala ko nung naging tayo, mawawala na yung pakiramdam ng pagkalito sa sarili ko. Kasi nga mahal kita. Pero mali ako. Ano ba kasing ibig mong sabihin, Han? Ako yung nalilito sa'yo eh. Alam mo kasi, meron ako nararamdaman sa loob ko na parang gusto kong maging babae. Gusto mong maging babae? Ibig sabihin, bakla ka? Hindi naman sa ganun. Kasi di naman ako attracted sa lalaki. Kasi nga mahal kita. Linawin mo nga yung sinasabi mo. Lalo ako naguguluhan sa'yo eh. Gusto mong maging babae? Oo, Ano? ewan ko. Pero bata pa lang ako, ganun na talaga yung gusto ko. Oo, lalaki ako. Pero gusto kong maging babae. Gusto ko kung paano nyo dalhin yung sarili nyo. Gusto ko yung pananamit nyo, yung make-up, saka postura. Kaya nga tuwang-tuwa ako sa panonood ng mga beauty pageant kasi gusto kong maging katulad nyo physically. Ewan ko pero pakiramdam ko nabubuhay ako sa maling katawan. Nasisiraan ka na ba ng ulo? May anak na tayo, ikakasal na tayo tapos bigla mong sasabihin yan? Wala pa rin namang magbabaguhan. Ako pa rin ang tatay ng anak natin. Ikakasal pa rin naman tayo. Ikakasal? Inaayos na lang natin yung venue saka yung food. Sa palagay mo ba gusto ko pa rin magpakasal sa'yo pagkatapos mong umamin sa akin? Eslyn naman, wag mo namang gawin sa akin to, Han. Sana naisip mo yan bago mo pa sabihin yung bagay na yan. Gusto mo bang itago ko to sa'yo hanggang makasal tayo? Tapos saka ko lang sabihin? Siyempre hindi ko yun magagawa. Kaya nga ngayon pa lang umamin na ako kasi ayoko nang magsinungaling sa'yo. Kahit umamin ka na, nagsinungaling ka pa rin sa akin ng 5 taon, George. At hindi ko na alam kung paano ka pa pagkakatiwalaan. Kaya sabihin mo, gugustuhin ko pa bang makasal sa'yo? Hindi ako makapaniwala sa mga ipinagtapad sa akin ni George, Papa Dudut. Nang mga panahon na yon ay halos gumuho ang mundo ko lalo na at hindi ko alam kung paano tatanggapin ng buo ang mga sinasabi niya. Gusto niyang palitan ang kasarian niya para maging ganap na babae kahit na lalaki siya ng pinanganak.
Alam ko na may mga tinatawag na transgender at wala naman akong pakialam sa mga choices nila dahil hindi naman ako naapektuhan noon. Pero iba na pala sa pakiramdam kapag mismong mahal mo sa buhay ang gustong magkaganon. At sa lagay ko ay si George na mapapangasawa ko pa, Papa Dudut. Sa totoo lang ay litong-lito ako ng mga sandaling yon. At kahit na nangako siya sa akin na walang magbabago sa pagmamahal niya sa amin ng anak niya, ay hindi pa rin ako makapaniwala. Kasi alam ko na sa oras na may baguhin siya sa panlabas niyang katangian, ay may magbabago na sa pananaw niya sa buhay. Marami akong kinakatakutang mangyari sa oras na payagan kong gawin ni George ang pagbabago niya. Isa na doon, yung hindi ko alam kung paano kami mag-a-adjust at magsisimulang muli, Papa Dudut, sa pagbabagong gusto niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kung sukatan lang naman ng pagmamahal, masasabi ko na lagpas pa sa sapatang pag-ibig ko kay George. Siya kasi ang first boyfriend ko, ang tatay ng anak ko at taong pinangarap ko na makasama hanggang sa pagtanda namin. Kaya nga tutol talaga ako sa plano niyang pagpapalit ng kasarian. Lalo na sa pisikal na aspeto dahil maapektuhan noon ng husto hindi lang ang pagiging mag-asawa namin kundi maging ang pagiging tatay niya sa aming anak. Isipin niyo na lamang ang itatawag sa kanya ng anak namin sakaling maging pareho ng babae ang mga magulang niya. Ilang beses na sinabi sa akin ni George na pwede naman namin yung pag-usapan. At willing din siyang makinig sa mga sasabihin ko kasi mahal niya kami ng anak niya. Pero ewan ko ba, parang hindi ko kayang makipag-usap sa kanya at makipagkasundo dahil kapag ginawa ko yun ay parang pumayag na ako sa pagbabago niya sa kasarian niya, Papa Dudut. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko pero pinipilit ko naman ang sarili ko na unawain si George sa abot ng makakaya ko. Ilang araw mo na akong hindi kinakausap, Han. Alam mo naman yung rason kung bakit, di ba? Kaya nga gusto ko sana na pag-usapan natin to. Pag nag-usap ba tayo, mababago nun yung pagiging bakla mo at yung kagustuhan mong magpalit ng kasarian? Ay, hindi, pero... Eh di wala na pala tayong dapat pag-usapan pa. Eslyn naman, makinig ka muna kasi. Hirap sa'yo, nagagalit ka agad. Paano hindi ako magagalit sinira mo na yung pamilya natin? Sobra ka naman magsalita. Hindi ko sinira ang pamilya natin dahil lang sa pagsasabi ko ng totoo. Pero hindi nakatulong yung pagsasabi mo ng totoo. Sana kasi noon mo pa sinabi hindi yung pinatagal mo pa talaga at pinaabot ng 5 taon. Kung sinabi ko ba noon matatanggap mo ko o hindi pa rin? Hindi ko alam ang sagot dyan. Hindi mo na ba ako mahal? Mahal kita. Pero naguguluhan ako. Ang bilis naman kasi ng mga pangyayari. Alam kong masorpresa kang tao pero di ko naman akalain na ganitong klaseng sorpresa yung gagawin mo sa amin ng anak mo. Alam mo ba na marami akong kinatatakutang mangyari dahil dyan sa paglaladad mo? Huwag ka kasing matakot sa sasabihin ng ibang tao. Lalo na kung wala naman tayong tinatapakan. Madali lang niyang sabihin sa'yo. Pero hindi mo talaga naiintindihan ang lahat Kasi sarili mo lang ang iniisip mo na hindi mo kami naisip ng anak mo. Sige nga, pag lumaki ang anak mo, ano na lang itatawag niya sa'yo? Pwede niya akong tawaging daddy. Hindi ko naman aalisin sa bata yun Pero ang mga daddy hindi nag-aastang babae at hindi pang babae ang katawan. Huwag ka namang magsalita ng ganyan. At bakit hindi ako pwede magsalita ng ganito? Kasi nasasaktan ka pag nagsasabi ako ng totoo? Honey naman. Huwag mo nga akong matawag-tawag na honey kasi nagdidiri ako sa'yo. Eslyn! Huwag mo akong lalapitan. Huwag mo rin akong hahawakan. Alam mo, wala na talaga mangyayari sa atin kung magsasama pa rin tayo sa iisang bubong Mabuti pa nga siguro. Magkanya-kanya na lang tayo. Total, sa'yo naman tong bahay. Kami na lang ng anak mo yung aalis. Han naman,
Huwag mo sa akin ilayo ang anak natin. Huwag niyo akong iwan. Hindi ko na kasi alam kung paano ka pakikisamahan eh. Naguguluhan ako, George. Ayaw kitang kausapin. Ayaw kitang katabi sa kama o kahit man lang kasabay sa pagkain. Dahil ba nagpakatotoo lang ako sa'yo? Baka nakakalimutan mo. Tao rin ako. Pero kung pandirian mo ko, daig ko pa yung halimaw. Wala akong sinasabing ganyan. Wala. Pero yun na rin yung ibig mong sabihin eh. Hinuhusgahan mo ko kasi hindi mo matanggap yung pagkatao ko. Inaasahan mo ba na matatanggap kita agad na ganun kadali? Nirerespeto ko yung desisyon mo. Kaya nga respetuhin mo rin yung desisyon ko na makipaghiwalay na sa'yo. Honey, please. Hindi ko kaya na mawala kayo sa akin ng anak ko. Kayo yung buhay ko eh. Huwag niyo akong iwanan. Ewan ko, George. Sa ngayon, yun lang yung paraan na naiisip ko eh. Yung maghiwalay tayo. Hindi ko lang maipapangako sa'yo kung magbabago pang isip ko tungkol dito pero sige. Sige, pag-iisipan ko. Alang-alang sa anak natin at sa pamilya natin. Mahal ko si George pero hindi ko alam kung sasapat ang pagmamahal na yon para mapanatili kaming magkasama. Isa kasi sa mga kinakatakutan ko ay yung pulaan kami ng ibang tao dahil sa sexualidad na pinili niyang maging sakaling magbago na siya. Hindi ko alam kung kaya kong marinig ang mga pangiinsulto o opinyon ng ibang tao kasi may pagka-sensitive pa naman ako. Madali ako maapektuhan ng sinasabi ng iba at kahit na inaaral ko ng huwag personalin ang lahat ng bagay ay lagi pa rin akong bumabalik sa umpisa, Papa Dudut. Kaya nga sa kabila ng pagmamahal ko kay George ay nananaig pa rin ang mga kinakatakutan ko. Sa huli dumating ako sa point na tinuloy ko pa rin ang pakikipaghiwalay sa kanya. Hindi na lamang sa pag-atras sa kasal namin kundi sa pag-alis na rin ng bahay na aming tinitirhan. Hindi ko makakalimutan ang pagmamakaawa ni George na huwag namin siyang iwan ng anak niya. Pero nagbingi-bingihan ako sa iyak at pakiusap niya. Hindi niyo naman ako masisisi kasi litong-lito ako ng mga panahong yon. Pansamantala muna kaming tumuloy sa bahay ng parents ko, Papa Dudut. In-explain ko sa kanila ang nangyari at kinomfort naman nila ako. Hindi ko na kasi alam kung makakaya ko pang solohin ang lahat. Nagulat sila sa desisyon ni George pero hindi naman sila naggalit dito. Sa kabila ng lahat ay mahal nila at boto sila kay George bilang tatay ng anak ko at dapat na mapapangasawa ko, Papa Dudut. Lumipas ang isang buwan at kinontak pa rin ako ni George para sa sustento ng anak namin. Isa sa mga nagustuhan ko sa kanya ang hindi niya pagpalya sa bagay na yon. Bukod sa anak namin ay nagbibigay din siya para sa akin pero ako na lamang ang tumatanggi kasi nahihiya ako at hindi naman kami kasal. Bukod doon ay may trabaho naman ako. Pero sinabi ni George na mahal niya pa rin ako at naiintindihan niya ang mga dahilan ko kung bakit ako nakikipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Alam mo ba na nung nakaraang gabi, hinanap ka na naman ng anak natin. Kaya thank you kasi pumunta ka ngayon. Kita mo, halos ayaw humiwalay sa'yo eh. Kaya nga, miss na miss ko na rin kasi siya. Pati na rin ikaw, Han. Eslyn. Kumusta ka naman sa bahay? Hindi masyadong okay, pero kinakaya naman. Simula kasi nung umalis kayo doon, sobrang tahimik na nung bahay. Tapos, wala na rin yung dating amoy gatas at asukal kapag nagbe-bake ka ng cake at cookies for desserts natin. Nakakatawa man pero pati yun namimiss ko. Yun lang? Hindi mo namimiss yung mga lutong ulam ko? Siyempre namimiss ko rin. Yung totoo, napapadalas yung pag-order ko sa fast food. Hala, bakit? Alam mo namang nakakataas ng uric acid kapag puro fast food kinakain mo. Wala kasi akong gana magluto pag uwi ko. Kaya nagte-take out na lang ako. Yung gamot mo, iniinom mo pa ba? Oo, hindi. Ano ba talaga? Hindi ako nakainom kagabi.
pati yata nung nakaraan. George naman, wag mo namang pabayaan ang sarili mo. Hindi ko naman pinababayaan ang sarili ko. Naliligo pa rin ako araw-araw. Pumapasok sa trabaho, umiinom ng tubig, kumakain kahit paano. Pero madalas wala akong gana. Lagi akong matamlay. May isang beses nga na nag-leave ako sa trabaho para lang matulog maghapon sa bahay. Kahit wala naman akong sakit. Kasalanan ko talaga to eh. Wala ka namang kasalanan. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi ko kasi mapigilan eh. Lalo alam kong naging padalos-dalos ako sa desisyon ko na umalis kami ng anak mo sa bahay at umurong sa kasal natin. Pero may dahilan ka naman. Nung una, aminado akong hindi ko yun naintindihan. Inisip ko na sobra ka naman sa desisyon mo. Pero sa uli, na-realize ko na mali rin ako. Malaking kasalanan yung magsinungaling, di ba? Pero ginawa ko pa rin at pinatagal yung pagsasabi ko ng totoo. Hindi ko na mababago yung nagawa ko pero dun lang naman sa bagay na yun ako di nagsabi ng totoo. Kasi yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin, lahat ng yun ay totoo, Eslyn. At hanggang ngayon, kahit nahiwalay na tayo, mahal na mahal ko pa rin kayo. Naniniwala naman ako sa pagmamahal mo sa amin. Nakikita ko yun at nararamdaman ko. Lalo na ngayon na kahit hiwalay na tayo, sobrang effort mo pa rin. Pumupunta ka pa rin dito sa bahay. Nagdadala ng pasalubong sa amin ng anak mo, pati na rin kina mami at daddy. Mahal ko kayo eh. Saka masaya ako kasi hindi nagalit sa akin ang mga magulang mo nung nalaman nila yung desisyon at pagkatao ko. Paano sila magagalit sa'yo? Ang bait-bait mo. Tsaka, hindi ka nagbago simula nang ipakilala kita sa kanila. Lagi mo silang kinukumusta, binabate kapag may mga special na okasyon at hindi ka rin nakakalimot na i-treat sila ng paborito nilang pagkain o igala man lang. Maliit na bagay lang naman ang mga yon. Hindi yun maliit kasi nararamdaman nilang mahalaga sila lalo na sa edad nila. Pero alam mo, nabukod doon, sinabi ni na mami at daddy na parang anak ng turing nila sa'yo kasi nakikita nilang mahal na mahal mo ko. Lalo mo pa raw ako minahal nung nagkaanak tayo kaya nga ang saya-saya nila nung sinabi nating plano na nating magpakasal. Hindi naman magbabago yung pagmamahal ko sa inyo ng anak natin kahit na hindi natuloy yung kasal natin. Kasi para sa akin, kayo pa rin ang pamilya ko at ikaw pa rin ang babaeng mahal ko. Siya pa rin naman ang George na minahal ko kahit na hindi kami pareho ng gusto. Siya pa rin naman ang maalaga at responsableng tatay ng anak ko. Siya pa rin ang lalaking gusto kong makasama hanggang sa pagtanda namin pero aminado ako na hindi ko alam kung paano kami magsisimula. Mahal ko pa rin naman si George at habang tumatagal ay mas lalo ko siyang nakikilala. Isa na nga doon yung napatunayan ko na kahit magbago siya sa pamamagitan ng pagpapalit ng kasarian ay hinding-hindi pa rin mawawala ang mga magaganda at mabubuti niyang katangian bilang siya. Kung tatanungin ninyo ako kung nasa na ako sa acceptance journey ko tungkol sa pagbabago ni George, masasabi kong nasa kalagitnaan na. At masaya ako kasi unti-unting natututunan ko na hindi naman pala masama ang bagay na gusto niyang mangyari. Saka mas lubos ko siyang nakilala bilang siya sa pamamagitan papadudot ng bago niyang paraan upang ipahayag ang kanyang sarili. Papadudot masarap din pala sa pakiramdam na buong buo ang pagmamahal mo sa taong buong buo rin ang pagkatao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi pa kami nagkakabalikan ni George, pero pakiramdam ko ay hindi naman kami naghiwalay. Kasama ko siya sa lahat ng okasyon at pagkakataon lalo na sa mga milestone ng anak namin. Naging mabuting magkaibigan kami pero aminado kaming hindi pa rin nawawala yung pagtingin namin sa isa't isa. Hindi pa rin naman binabago ni George ang plano niyang magpalit ng kasarian pero hindi muna niya yon minamadali.
Suportado rin naman siya ng parents ko sa kondisyon na hindi niya pababayaan ang anak namin. Kaya nga kahit papaano ay masaya ako at nakahinga ng maluwag kasi tanggap siya ng mga magulang ko, Papa Dudut. Isang araw ay dala na rin ng stress, matinding puyat at pagkapalipas ng gutom dahil sa trabaho ay nagkasakit ako. Nagkaroon ako ng malalang trangkaso at matinding panghihina ng katawan kaya hindi ako makabangon. Hindi ko maasikaso ang anak ko tapos nagkataon pa na naka-out of town ng parents ko. Kami lang dalawa sa bahay kaya hindi na ako nagdalawang isip na tawagan si George para makiusap na puntahan kami. Hindi na rin naman siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na pinuntahan kami sa bahay. Pero Papa Dudut, hindi ko makakalimutan yung sandamakmak niyang dalang pagkain at gamot para sa akin at ang nag-aalala niyang mukha nang makita akong nanghihina, Papa Dudut. George, ayoko na. Busog na ako. Sigurado ka? Hindi mo pa nga nauubos yung lugaw. Pero nakakalahati ko naman eh. Tingnan mo, yun na yung pinakamaraming kinain ko simula nung magkasakit ako. Inubos ko pa yung nilagay mong itlog. Sa bagay, mas okay na to kesa nung mga nakaraan na nakakaisa o 2 subo ka lang. Wala kasi talaga akong gana tapos wala pa akong panlasa. Hindi ko na maalala kung kailan ako huling beses na wala ng panlasa dahil sa trangkaso. Siguro bata pa ako nun. Pero kwento mo kumakain ka pa rin kahit wala kang panlasa, 'di ba? Oo, kasi mas takot akong magutom kesa magkasakit. Ewan ko sa'yo. Nagpagutom ka nga nitong mga nakaraang linggo. Sabihin mong hindi. Hindi ako nagpagutom. Madalas lang magutom. Di kasi ako nabubusog sa kinakain ko. Lalo't wala akong gana. Pero kumusta ka na ngayon? Ako? Ayos naman. Mas mabuti at may ganang kumain kasi kasabay ko na kayo ng anak natin. Lalo kapag pumupunta ako rito. Halata nga kasi hindi ka na lang basta nagti-take out ng pagkain. Nagluluto ka na rin ng mga dinadala mo sa amin. Oo naman. Bagong hobby ko yung pagluluto. At masaya ako na pinaglulutuan ko kayo. Nung di pa ako nagkakasakit, sarap na sarap ako sa lutong bistik at bopis mo. Panalo yun. Masarap pa rin naman yung lugaw mo pero wala lang talaga akong panlasa eh. Babalik din yan pag gumaling ka. Teka, bago mapasarap kwentuhan natin, inumin mo na muna tong gamot mo. Ayoko niyan, mapait. Akala ko ba wala kang panlasa? For some reason nagkakaroon kapag iniinom ko yung gamot na yan eh. Ay, daig mo pa yung anak natin pag nagkakasakit? Pahirapan pa inumin ng gamot? Mas malala naman yun kasi nagtatantrums pa yun. Akin na nga yan, iinumin ko na para tapos na. Ayan. Thank you. Walang anuman. Higa ka na? Maya-maya, kakakain ko lang. Sandal ko na lang muna yung likod ko rito. Ayan. Kumpara sa itsura mo kagabi, umaliwalas na yung mukha mo. Mukha ka pa rin matamlay pero maganda ka pa rin naman. Kita mo na, ng bola pa to. Hindi ako nang bobola ha. Sinasabi ko lang yung totoo. Kung maganda pa rin ako kahit matamlay, mas maganda ka naman lalo na dyan sa mga papilik mata mo. Haba saan mo yung pinalagay? Sasabihin ko sa'yo pag magaling ka na. Ay, talaga naman. Kaya nga magpagaling ka para naman ma-date na kita. I mean, friendly date ba? Gusto ko rin naman na ma-date mo ako ulit, George. Thankful ako kay George kasi binantayan niya ako at ang anak namin noong nagkasakit ako. At kahit na noong gumaling ako ay hindi pa rin siya umalis sa tabi namin. Para nga siyang super tatay kasi nagagawa niyang magtrabaho habang inaasikaso kami, Papa Dudut. Malaking bagay yon.
para hindi ko maramdamang napilay ang pamilya namin dahil sa pagkakasakit ko. Gabi-gabi akong nagpapasalamat sa mga dasal ko dahil meron akong isang katulad ni George. Yun bang hindi lang mapagmahal kundi maalalahanin din, mapagsakripisyo at hindi makasarili. At ang lahat ng yon ay ginagawa niya sa ngalan ng pag-ibig. Kaya sino ako para hindi ibalik ang mga bagay na yon sa kanya, gayong mahal ko pa rin naman siya. Nang gumaling ako at natuloy ang date namin ni George ay sinabi ko sa kanya na gusto kong magsimula ulit kami. Bagay na hindi niya tinutulan. Masayang masaya siya na binigyan ko siya ng pagkakataon na patunayan ang sarili niya sa amin ng anak niya. Pero para sa akin ay wala na siyang dapat na patunayan. Alam ko na mahal niya ako at matatanggap ko ang buong-buong si George para mag-work ang relasyon namin. Pero hindi ko yan magagawa ng walang tulong ng mga eksperto. Sumailalim kami sa mga counseling at aminado ako na malaki ang naitulong noon para mas maintindihan ko at matanggap ang pagbabago ni George. Unti-unting natutunan ko na hindi lang siya ang dumadaan sa transition dahil ako rin. Sa katunayan ay dumaan ako sa mabuting pagbabago nang tuluyan kong matanggap ang bagong pagkatao ni George, Papa Dudut. Happy birthday, Han! Thank you, Han. Ito na yata ang pinakamasayang birthday ko kasi dito ako nag-celebrate sa paborito nating fast food. Enjoy na enjoy din ang anak natin, oh. Tsaka yung ibang adults and kids na umattend. Basta ako masaya kasi alam ko masaya ka. Yun naman ang importante eh. Ano palang birthday wish mo, Han? Wish ko? Aside sa good health natin ng anak mo, wish ko rin na mag-propose ka na kasi gusto ko na ulit mag-yes sa'yo. Talaga? Totoo ba yan? Oo, totoo nga. Tsaka matagal ko na itong pinag-isipan. Malaki talaga yung naitulong ng mga counseling natin para mas maintindihan ko yung feelings ko habang dumadaan tayo sa pagbabago mo. Nung una, akala ko ikaw lang yung magbabago pero na-realize ko na ako rin pala. Malaki yung pinagbago ng pananaw ko tungkol sa love. Para sa akin, ang love ay acceptance. Masaya ako marinig yan, Han. Gumaan din yung loob ko kasi alam kong may kakampi na ako. At ikaw yun. Hindi lang ako, pati na rin ang anak natin, parents ko at parents mo, yung pamilya natin, sila talaga yung number 1 supporter natin. Oo, pero higit sa kanila, yung sa inyo ng anak natin yung pinakamahalaga. Salamat kasi binigyan mo ako ng pagkakataon na mas mahalin kayo ng anak natin. At patunayan na kahit magpalit man ako ng sexualidad, ako pa rin to. Yung taong nagmamahal sa iyo at tatay ng anak natin. Kaya nga, kung may plano kang mag-propose, bilisan mo kasi hindi na ako makapaghintay na matawag na asawa mo. May plano talaga ako pero wala akong dalang singsing. Ay, pero teka, sandali. Ito na lang munang tissue. Gawin ko munang kunwaring singsing. Wow, so creative. Siyempre, hindi ko yata mapapalagpas ang pagkakataong to. O, di ba? Ganda naman. Oo nga, maganda nga. Honey, I love you. I love you too, honey. Alam mong wala akong ibang gusto kundi ang makasal sa'yo. Kasi mahal na mahal kita. Yung araw na nakilala kita at nung sinagot mo ko. At yung unang beses na nag-date tayo sa lugar na to. Yun yung mga pinakamasayang sandali ng buhay ko. Para sa akin, ikaw na yung babaeng gusto kong pakasalan at maging asawa. Ikaw yung gusto kong makasama hanggang tumanda tayo. Kasi para sa akin, ang sarap mong mahalin at alagaan. Ang sarap mo rin magmahal at mag-alaga, Han. Kaya nga hayaan mo kong tuparin yung mga bagay na pinangako ko sa'yo. Hayaan mo kong iharap ka sa altar. Mahalin at alagaan araw-araw. Ipagluluto rin kita ng paborito mong bistek at bopis. Ikaw na lang talaga magsasawa.
Hindi ko yun pagsasawaan kasi katulad ng pagmamahal ko sa'yo yung lasa ng luto mong bopis at bistek. Masarap at hinding-hindi nagbabago. Nax, feeling ko tuloy professional chef na ako. Hindi na lang basta engineer. Pareho kang magaling sa dalawang bagay na yun. Mas nagiging magaling at inspired ako dahil sa'yo at sa anak natin. Will you marry me, honey? Yes, hon. I will marry you. I love you so much. I love you more, Han. Thank you. Yes! Woohoo! She said yes! Walang pagsidla ng saya namin ni George sa unexpected proposal na yon noong birthday ko. At mas nadoble yung saya noong umoo ako. Sa totoo lang, Papa Dudut, matagal ko na talagang gustong ituloy ang kasal namin. Naghintay lang ako ng tamang pagkakataon para sabihin yon kay George. At kahit na wala pa siyang singsing noong araw na yon ay ayos lang dahil masaya naman kami. Kinagabihan, pagka-uwi sa bahay ay nagulat ako kasi muling nag-propose sa akin si George. Lumuhod siya at ipinakita ang bagong gawang singsing na matagal na pala niyang pinagawa para sa espesyal na araw na yon. Siyempre, inulit ko lang ulit ang pagsagot ko ng oo. Intimate garden wedding po ang kasal namin ni George. Kasama namin doon ang mga malalapit naming kamag-anak at kaibigan. Natanggap ang pagbabago ng asawa ko. Siyempre, masaya din ako kasi nakikita kong nakasuporta sila kay George at sa bagay na sobrang kinagalak niya na nangyari. Para sa akin, mahalaga na matanggap ka ng taong mahal mo para mas madagdagan ng tiwala at pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Kaya nga nangako ako kay George na hindi magbabago ang pagmamahal at suporta ko sa kanya, lalo na at mag-asawa na kami. Sa kasalukuyan ay nandito na kami sa UK ng pamilya ko at inaayos pa ni George yung mga kailangan niya para matuloy ang surgery niya. Konti na lang at makakamit na niya ang pangarap niya na makapagpalit ng kasarian. Pinospone kasi namin yon noong nasa Pilipinas kami dahil naging busy kami sa pag-aasikaso ng papers namin for migration. Malaking adjustment pero matagal na rin namin itong pangarap. Sobrang proud ako sa asawa ko kasi alam ko na nagpapakatotoo lamang siya at mas mahal ko yung bersyon ng pagkatao niyang yon. Kapag naging ganap na babae na siya ay gusto niyang tawagin ko siya sa pangalang Georgine. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana'y merong natutunang aral ang mga kabarangay natin sa kwentong binahagi ko. God bless sa inyong programa sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Esli. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga alaala ng nakaraan ay parang alon sa dalampasiga na pabalik-balik. Tahimik itong dumadampi sa ating mga isipan kasabay ang isipin na kung nabago lang sana ang ihip ng hangin, baka sakaling sa ibang direksyon nagtungo ang buhay natin. Ikaw, kabarangay, anong what if mo sa iyong buhay na gusto mo sanang mapalitan? Dear Papa Dudut, may sikat na kanta ngayon na paulit-ulit kong naririnig sa radyo. Tungkol ito sa multo ng ating nakaraan. Mga ala-ala, desisyon at nating bersyon ng ating sarili na patuloy na sumusunod sa atin kahit na pilit na natin itong kinakalimutan. Malapit sa puso ko ang kantang yon dahil sobra akong nakarelate dito. May sarili din akong multo para itong anino na sumusunod sa akin kahit saan ako magpunta. Kahit ilang taon na ang lumipas, ito rin ang rason kung bakit naisipan kong i-share sa inyo ang istorya ko na matagal ko ring sinosolo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Aldrin.
30 years old na po ako at nakatira sa isang probinsya na hindi ko na lamang po papangalanan dahil medyo confidential ang mga detalyeng ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Ang mga pangalan at lugar na mababanggit sa sulat kong ito ay pinalitan ko. Para na rin po sa safety ko at para na rin hindi magkasira-sira ang buhay ng mga taong involved. Papadudot aaminin ko na hanggang ngayon ay may mga gabing bigla-bigla na lamang pumapasok sa isipan ko ang isang bagay mula sa nakaraan ko. Tungkol ito sa kababata kong itago na lang natin sa pangalang Yana. Grade 5 kami noong una kaming nagkakilala. Bagong transfer lang siya sa school namin, papadudot. Maganda siya, mestiza, may lahing Amerikano. Sa Pampanga kasi nakatira at nagtatrabaho ang nanay ni Yana at nagkaroon siya doon ng boyfriend na sundalong Kano. Noong nabuntis niya ito ay agad din siyang iniwan ng kanyang ama. Yun ang kwento niya sa akin noong bata pa lamang kami, papadudot. Yana, hindi ka pa uuwi? Hindi. Bakit naman? Hindi ka ba susunduin ng lola mo ngayon? Nasa palengke pa si Lola eh. Wala rin namang tao sa bahay kaya hindi na lang ako uuwi. Eh anong kakainin mo para sa pananghalian? May dala ka bang baon? Meron, pero kinain ko na kaninang recess. Paano yan? Wala ka nang kakainin ngayon yan. Hindi naman ako gutom eh. Ikaw, may baong ka ba? Meron, bakit? Hati na lang tayo. Ayoko nga. Konti lang yung nilutong ulam ni mama para sa akin eh. Sakto lang yun para sa akin. Sige na, binigyan pa kita ng papel kanina nung nag-quiz tayo eh. Isang piraso lang naman yun, tsaka papalitan ko naman yung papel mo kapag nakabili na si mama ng bago kong papel. Damot naman, konti lang naman eh. Ayoko nga. Bakit mo kasi kinain yung baon mo nung recess? Eh wala akong pambili ng pagkain eh. Hindi ka ba binigyan ng lola mo ng baon pambili ng merienda? Meron siyang binigay na pera pero binili ko yun ng text. Text na naman. Kasalanan mo naman pala kaya ka walang makain eh. Asa na yung text mo? Laro tayo mamaya. Wala na, ubos na. Natalo ko kanina eh. Medaya siguro yung pamato ng grade 6 na nakalabang ko. Ang galing eh, hindi matalo-talo. Ano ba yan? Nagsayang ka lang ng pera. Bibili-bili ka ng text, hindi ka naman pala marunong maglaro. Bukas, babawiin ko yung mga natalo sa akin. Bibili ulit ako ng text. Tapos kakainin mo na naman yung baon mo sa pananghalian. Tapos sa akin ka makikihati kapag wala ka nang makain. Babalatuan na lang kita pag nanalo ako. May secret yan eh. Pinagdidikit nila yung dalawang text para hindi matalo. Bigyan mo ako ng text mo mamaya pag dikitin natin yung pamato mo para manalo ka. Madaya ka rin pala, bawal yun. Sabi ni nanay, hindi bawal ang pandaraya. Diskarte daw yon para mas mapadali ang buhay. Mali ang nanay mo, hindi maganda ang mandaya. Eh di kung ayaw mo, wag mo. Ako na lang gagawa bukas. Asan pala yung nanay mo? Bakit hindi ko siya nakikitang sinusundo ka? Puro lola mo yung nagpupunta rito sa school eh. Paano ako susunduin ni nanay wala naman siya dito? Nasa Pampanga yun. Ano namang ginagawa niya sa Pampanga? Ano pa ba? Di kasama yung boyfriend niya. Boyfriend? Siya ba yung tatay mo? Hindi, iba yun. Yung tatay ko, ex niya, sundalo. Wow! Sundalo tatay mo? Nakita mo ba siya? Malaki ba yung baril nila? Hindi ko na makilala yun eh. Nung nanganak daw si nanay, hindi pa raw nagpakita sa kanya yung tatay kong yun. Sabi ni nanay, isipin ko na lang na patay na yung tatay ko. Bakit naman? Ewan ko. Basta, hindi na raw siya babalik sa buhay namin kaya naghanap na lang siya ng bagong boyfriend. Kaya niya ako pinadala dito kasi ayaw sa akin ng boyfriend niya. Bakit naman ayaw niya sa'yo? Hindi niya kasi ako mautusan eh. Palagi ako inuutusan noon. Hindi ko naman sinusunod. Tapos nagalit siya sa akin. Kinausap niya si nanay para pauwiin na lang ako dito sa probinsya para daw wala na silang problema.
Grabe naman, kawawa ka naman pala. Wala kang tatay, iniwan ka pa ng nanay mo. Pareho naman silang walang silbi. Mas magandang si Lola na lang kasama ko. Mas mabait siya. Dahil kawawa ka, sige na, hati na tayo sa baon ko. Talaga? Oo, Ano bang ulam mo? fried chicken. Pero isa lang to kaya hati na lang tayo. Patingin nga. Sandali. Ayan! Wow! Akin na to ha! Teka lang. Sabi ko hati tayo dyan Bakit mo kinuha? Palit na lang tayo ng ulam. May natira pa akong adobong sitaw dun sa baunan ko. Hanapin mo na lang sa bag ko. Bye-bye! Yana, akin yan Ayoko ng adobong sitaw. Ibalik mo yan! Hindi nabiyayaan ng magandang buhay ang pamilya ni Yana. Mahirap lamang sila papadudot, isa ito sa mga dahilan kung bakit naisipan ng kanyang ina na iuwi na lamang si Yana sa probinsya para maalagaan siya ng lola niya. Matapos noon ay bumalik din kaagad sa Pampanga ang kanyang ina at simula noon ay wala na siyang balita pa mula rito. Tendera ng karnet isda ang hanap buhay ng kanyang lola. Alam ko ito papadudot dahil simula pagkabata ay lagi ko nang nakikita ang lola niya sa palengke. Suki kasi siya ng pamilya namin na may sariling babuyan. Kami ang karaniwang pinagkukuhanan ng karne sa lugar namin at ang negosyong yon ng pamilya namin ang bumuhay sa aming magkakapatid. Mas naging close kami ni Yana dahil kapag walang pasok ay lagi kaming nasa palengke. Sinasamahan ko noon ng tatay ko kada 3:00 ng madaling araw para mangatay ng baboy. Pagsapit ng bukang liwayway ay nasa palengke na rin si Yana para tulungan naman ang lola niya sa pagtitinda. Siya karaniwan ang tagakuha ng bayad at tagasukli sa mga customers nila. Minsan ay tumatambay din ako sa pwesto nila para tumulong. Pagkatapos noon ay sabay kaming kumakain ni Yana ng pananghalian sa likuran ng palengke. Malapit sa slaughterhouse. Maraming puno ng mangga doon kaya malamig ang ihip ng hangin. Doon kami karaniwang naglalaro ng habulan at umaakyat ng puno. May mga pagkakataon din noon na nanunungkit kami ng mangga para ibenta sa palengke. Ang baryang na pagbebentahan namin ay binibili namin ng mga laruan sa store na nasa tapat lang din ng palengke. Tumagal ang naging pagkakaibigan namin ni Yana, Papa Dudut. Hanggang sa nagdalaga at nagbinata kami. Pagsapit namin sa kolehiyo ay biglang bumalik sa probinsya ang nanay ni Yana dalang isang masamang balita, Papa Dudut. Sarap naman ang hangin dito. Uy, Yana, ikaw pala. Dumaan ako sa may slaughterhouse. Ang sabi, lumabas ka raw para magpahangin. Talagang alam na alam mo kung saan ako mahahanap Saan pa ba kita hahanapin kundi dito lang sa may manggahan? Eto favorite spot natin Tahimik kasi rito, tsaka mahangin. Nakakakalma ng isip. Naalala mo pa ba nung nahulog ako dyan mismo sa kinaupuan mo? Nung umakyat ka para sa mangga na pagkaliit-liit. Favorite memory ko yun Ang saya lang nung mga panahong yun Walang problema, walang masyadong iniisip. Maliban na lang kapag may assignment tayo. Namumroblema ka pala sa assignment noon? Lagi ka nga nangungopya sa akin. Nangungopya nga, puro mali naman sagot mo. Ang ending, ako lang din yung gumagawa ng assignment natin. Mas matalino ka naman kasi. Medyo tamad nga lang. Sira ulo. Pero bakit ka pala naparito? Akala ko ba may lakad ka ngayon? Wala, hindi ako natuloy. May natanggap akong tawag kanina Tawag? Kanino naman? Sa nanay ko. Tinawagan ka niya? Himala Bakit naman daw? Anong meron? Gusto niya akong pabalikin sa Pampanga. Ha? Pero bakit daw? Wala na raw siyang trabaho. Kailangan daw niya ako doon. Kailangan niya tulong ko. Anong tulong naman yun? Huwag mo sabihin sa akin na kaya ka pupunta doon para magtrabaho para sa nanay mo Parang gano'n na nga. Ako na lang daw yung pag-asa niya. Ewan ko. Hindi ko siya maintindihan Paano yan? Malapit na tayong graduate. 1 taon na lang
Sinabi ko rin yan sa kanya kanina pero ang sabi niya, kaya raw ako nag-aaral para makapaghanap ng trabaho. Pero ngayon may trabaho na raw siyang nahanap para sa akin. Hindi ko na raw kailangan mag-aral. Ibang klase rin yung pag-iisip ng nanay mo ah. Sayang naman kung di mo tatapusin pag-aaral mo. Wala akong magagawa. Nanay ko na nagdesisyon eh. Meron kang magagawa. Huwag kang pumayag sa gusto niya. Tapos ano, titigil siya sa pagpapadala ng pera dito sa probinsya? Paano si Lola? Paano ako? Sa kanya kami nakaasa ngayon. Alam mo namang matanda na si Lola kaya hanggang umaga na lang siya nagtitinda dito sa palengke. Ano bang magiging trabaho mo doon kung sakali? Kung ano yung dating trabaho ni nanay, para bang sa akin niya na ipapasa yung corona. Ano ba trabaho ng nanay mo? Basta, wag mo nang alamin. Bali papayag ka sa gusto ng nanay mo? Pupunta ka talaga ng Pampanga? Katulad nga ng sinabi ko, kahit ayoko, wala akong magagawa. Eh paano naman ako? Anong paano ka? Mamamatay ka ba kapag nawala ako? Sira ulo ka talaga. Hindi ako mamamatay pero mamimiss kita syempre. Ako rin. Nasanay na ako sa buhay ko dito eh. Nasanay na ako na lagi kang kasama. Ikaw lang yung kaibigan ko kaya paniguradong mamimiss din kita. Kailan naman alis mo? Next week na. Agad-agad? Eh pasok pa tayo ah. Magda-drop out na ako this week. Ay, di man lang to pinag-isipan ng nanay mo. Sayang, sobrang sayang Yana. Wala eh, ganyan talaga ang buhay. Alam na ba to ng lola mo? Oo, pinuntahan ko siya kanina sa pwesto niya bago kita hinanap. Anong sabi niya? Ayaw din sana niya pero wala rin siyang magawa eh. Si nanay ang nagsusustento sa amin ngayon kaya siya ang masusunod. Alam mo naman si Lola, medyo marami ring utang yun. May utang pa nga siya sa inyo, di ba? Kung ganun, wag na tayo magsayang ng oras. Sulitin na natin tong mga araw na magkasama tayo. Ano naman gagawin natin? Halika, sumama ka sa akin. Papadudot, sobrang nalungkot ako sa nalaman kong balita na aalis na si Yana. Never pumasok sa isipan ko noon na darating din pala ang araw na magkakahiwalay kaming dalawa. Kung may kapangyarihan lang sana akong pigilan ang pag-alis nito ay yun na ang ginawa ko. Kasi wala akong laban kung isa lang naman akong kaibigan na pwedeng iwan anumang oras. Sa kabila ng lahat na nararamdaman ko, hindi ko yon pinaramdam kay Yana. Hindi rin naman kasi ako sanay magpakita ng emosyon sa kanya. Kilala niya ako bilang mapang-asar na tao at yon ang gustong gusto niya sa akin, yun lagi ko siyang inaasar at tinutokso. Kaya kahit mabigat ang dibdib ko habang binibilang ko ang mga nalalabing araw namin na magkasama ni Yana ay hindi ko ipinakita sa kanyang malungkot ako. Ang ginawa ko ay sinulit namin ang mga araw na magkasama pa kami. Lagi kaming tumatambay sa may manggahan tuwing hapon at sabay naming pinapanood ang pagdilim ng kalangitan. Pagsapit ng araw ng pag-alis ni Yana at ng kanyang nanay ay nagpuminit akong sumama sa kanila hanggang sa terminal. Doon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko at napaiyak ako. Tawang-tawa pa nga sa akin si Yana dahil first time daw niya akong nakitang umiyak ulit simula nung pinaiyak niya ako. Noong elementary pa lamang kami. Tinanong niya ako kung bakit ko siya iniiyakan gayong hindi pa naman siya mamamatay. Doon ko na po inamin ang katotohanan kay Yana. Sinabi ko sa kanya ang nilalaman ng puso ko na matagal ko nang nararamdaman. Matagal na akong may gusto sa kanya. May halong lungkot ang mga ngiting ibinigay niya sa akin noong time na yon. Masaya siya na may gusto raw ako sa kanya pero nalulungkot siya noon na noong ko lang inamin sa kanya, papadudot, na matagal na raw niya itong hinihintay. Bago sila umalis ay nangako kami sa isa't isa. Nangako ako na aantayin ko ang pagbabalik ni Yana at nangako naman siyang babalikan niya ako anuman ang mangyari. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang maghintay sa pagbabalik ni Yana. Sa mga unang taon ng paghihiwalay naming dalawa ay lagi kaming magkausap noon sa text at tawag.
Kapag may time ay nagpupunta kami sa computer shop para doon mag-video call. Hindi kami magkasintahan pero parang gano'n na rin ang turingan namin sa isa't isa ng mga panahong yon. Dahil alam naming pareho kami ng nararamdaman para sa bawat isa. Wala kaming label pero ramdam namin ang nilalaman ng mga puso namin. Sapat na yon para sa akin, Papa Dudut. Ang importante kahit magkalayo ay mapanatili naming dalawa ang komunikasyon namin. Hindi ko alam kung ano ang naging trabaho ni Yana sa Pampanga, basta ang alam ko ay hindi na talaga nito tinuloy ang pag-aaral niya doon. Tuwing tinatanong ko kung ano ang mga pinagkakabalahan niya ay lagi siyang umiiwas sa mga tanong ko. Ayaw niyang pinag-uusapan namin ang mga buhay niya sa Pampanga kaya minabuti kong wag na lamang ungkatin kung ano man ang meron siya doon. Papa Dudut, ilang taon pa ang lumipas, ang koneksyon namin ni Yana ay unti-unting lumamlam. Siguro'y dahil nagkaroon na rin kami ng kanya-kanyang buhay noon habang tumatanda kami. Bigla na lamang tumigil ang pag-uusap naming dalawa nang hindi ko namamalayan. Papa Dudut, sinubukan ko siyang hanapin sa Facebook noon pero hindi ko nahanap ang account niya. Pansamantalang nawala sa isipan ko si Yana sa mga sumunod pang mga taon habang binubuo ko ang panibagong chapter ng buhay ko. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang nagpakita si Yana sa akin matapos siyang umuwi sa probinsya dahil namatay ang kanyang lola, Papa Dudut. Yana, Oh my gosh! Aldrin! Ikaw na ba yan? ako nga. Condolence pala. Naikiramay ako sa pagkawala ng lola mo. Salamat. Nung nalaman ko na may uuwi raw na kamag-anak yung lola mo, ikaw yung unang pumasok sa isip ko kaya pumunta agad ako rito. Tama ka nga ng hinala. Nag-message yung tita ko kay nanay tapos minessage naman ako ng nanay ko. Bumiyahe ako agad nung nalaman ko yung balita. Kasama mo nanay mo umuwi? Hindi, mag-isa lang ako. Hindi naman kami magkasama ng nanay ko ngayon Bakit naman? Wala na yun. Iniwan na naman ako as usual. Nakahanap na naman ng bagong boyfriend kaya ayun, sumama ulit sa lalaki niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin pala nagbabago yung nanay mo. Milagro na lang siguro magpapabago sa ugali ng taong yun. Pero ikaw, ang laki na nang ipinagbago mo. Talaga? Ano nagbago sa akin? Marami. Ibang-iba ka na sa Yana na nakilala ko dati. Yung suot mo, yung mga kolorete dyan sa mukha mo. Teka, ganyan na ba talaga kahaba mga pilik mata mo kahit noon pa? Hindi, naka-eyelash extension ako. Ah, okay. Bagay naman. Bagay din sa'yo yung pulang lipstick na gamit mo. Yun lang ba yung nagbago? Ano pa ba? Yung buong style mo. Hindi na pang probinsyana. Medyo revealing ka na nga manamit ngayon, no? Tsaka mas gumanda ka. It's just zero naman to. Pero totoo rin naman na marami nang nagbago sa akin simula nung tumira ako sa Pampanga. Hindi na ako katulad nung dati. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ko sa buhay? Kung ano man ako ngayon, hinulma ako ng mga problemang dinanas ko the past years. Anong klaseng mga problema naman yan kaya ganito ang kinalabasan mo? Basta, wag na nating balikan yung mga yun. Past is past. Ang mahalaga, nakita na ulit tayo. Ano, kumusta naman? May girlfriend ka na ba? Wala pa nga At bakit naman? As in, simula nung nagkahiwalay tayo? Wala ka pa naging girlfriend? Wala pa. Dakilang no girlfriend since birth ako. Seryoso nga? Ay, wag mo sabihin Juding ka. Major plot twist yun kung sakali. Mukhang hindi naman ako magkakaganon. Straight ako. Mas barako pa nga ako sa barako. Eh bakit? Parang nakalimutan mo na yata yung mga pangako natin noon Pangako? Ano naman pangako yun? Di ba? Nag-promise ka na babalikan mo ako tapos nag-promise naman ako na aantayin kita. Ah, yun ba? Hindi ko naman alam na seryoso pala yun. Kaya ka ba never nagka-girlfriend dahil doon? Ganun na nga. Oh my gosh, Aldrin! Di ba sabi ko naman sa'yo noon, bago ka umalis, may gusto ko sa'yo. Hanggang ngayon? Halos 10 taon na yung
lumipas hanggang ngayon ba? Ganun pa rin yung nararamdaman mo sa akin kahit na matagal na panahon na tayong hindi nagkakausap? Oo, bakit? May masama ba dun? Wala naman, pero grabe, ibang klase ka. Naghintay ka ng ganun katagal. Wow, saludo ako sa iyo sa katatagan mo ha. Ikaw ba? Ganun pa rin ba ang tingin mo sa akin? Marami nang nagbago, Aldrin. Hindi na tayo katulad nun. Totoy at Neni pa tayo nun eh. Hindi pa fully matured ang pag-iisip natin. Ibig bang sabihin, nagbago na yung nararamdaman mo sa akin? Ang dami ko ng pinagdaanan sa buhay, sobra. Kung ano man yung mga nangyari nung nandito pa ako, nakalimutan ko na yung mga yun. Ganun ba? Pero may boyfriend ka na ba? Sa ngayon? Wala, single ako. Natatawa ako sa'yo, ang loyal mo ha. May mga tulad mo pa rin palang loyal hanggang ngayon. Akala ko kasi lahat ng lalaki manloloko na eh. Parang ang dami mo nang naranasan sa buhay para isipin yung ganyan ah. Ay nako, kung alam mo lang. Alika, pumasok ka muna. May merienda dun sa loob. Doon natin ituloy yung tsikahan natin. Sige. Natuwa ako noong muli kong nasilayan ang magandang mukha ni Yana. Pero noong nalaman kong 5 araw lang ang itatagal nito sa amin ay nakaramdam din ako ng kalungkutan. Pero hindi yon ang pinairal ko, Papa Dudut. Sa halip ay ginawa ko ang lahat para hindi masayang ang 5 araw na ipinagkaloob para makapagsama ulit kaming dalawa. Halos 10 taon din ang lumipas simula nung nagkahiwalay kaming dalawa at nang muli kaming nakapag-usap ay para bang nanumbalik ang lahat ng alaala ng nakaraan. Bigla ko siyang na-miss. Ang dating Yana na paborito kong inaasar, sa mga sumunod na araw pagkatapos ng trabaho ay dumiretso ako kina Yana para tumulong sa lamay ng kanyang lola. Pagkatapos noon ay buong magdamag kaming nagkakwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Wala akong pakialam kahit puyat ako kinabukasan sa trabaho. Ang mahalaga ay wala akong nasasayang na oras kasama si Yana. Sa huling araw ng burol ng lola ni Yana ay nagulat ang lahat noong isang malaking politiko ang dumalaw para makiramay. Dala ang isang malaking bulaklak kung saan ay nakasulat ang pangalan nito at may dalading mga photographer. Doon pa lang ay nagets ko na kung bakit siya nandun. Sakto kasing eleksyon noong mga panahong yon at malaking oportunidad ang pagdalaw niya sa lamay para mapabango ang pangalan nito. Ilang oras ding nag-usap ang politiko na yon at tumatakbo sa pagka-congressman. Pagkaalis nito ay abotenga ang mga ngiti ni Yana. Nang tanungin ko siya kung bakit ay isang magandang balita raw ang ibinigay sa kanya ng nasabing politiko, Papa Dudut. Mabuti naman umalis na yung politikong yun. Akala ko dito na siya matutulog eh. In fairness, ang bait niya ha. Dami namin pinag-usapan. Sus! Pumunta lang naman dito yun dahil sa isang bagay. Ano naman yun? Siyempre, eleksyon. Nagpapabango ng pangalan. Oo nga no. Sa bagay, hindi naman sila close ni Lola para bisitahin niya ng ganun. Pero kahit na, at least may ibinigay siyang abuloy. Malaking tulong na yun ha. Ano naman pinag-usapan niyo? May inoffer siya sa aking trabaho. Talaga? Anong trabaho naman daw? Hindi ko pa alam. Basta sa ngayon, tutulong daw muna ako sa pangangampanya niya tapos saka na lang namin pag-uusapan yung trabahong ibibigay niya kapag nanalo na siya. Eh paano kapag natalo? Wala ba siyang chance? Hindi ba siya malakas dito sa inyo? Malakas naman siya. Maraming sumusuporta sa kanya. Nanalo na nga yun dati tapos ilang taon din nagpahinga. Ngayon, babalik ulit siya sa politika. Sana manalo para mabigyan niya ako ng maayos-ayos na trabaho. Sawa na ako sa trabaho ko sa Pampanga eh. Uy, iboto mo siya ha. Pakiramdam ko, siya naman yata ang pulso ng masa ngayon. Teka, akala ko ba 5 araw ka lang dito tapos babalik ka na ulit sa Pampanga? Ibig bang sabihin yan, dito ka na ulit sa atin? Eh, kung mas maganda naman yung trabaho dito, bakit hindi? Kaya ako lang naman gustong bumalik sa Pampanga kasi doon may trabaho ako. Nandun na yung buhay ko. Pero kung magkakaroon naman ako ng hanap buhay dito, dito na lang ako.
Talaga ba? Offer pa lang naman yun, hindi ko pa tinanggap. Sabi ko kay Kong, pag-iisipan ko muna. Ano sa tingin mo? Tatanggapin ko ba yung trabaho ni Kong? Mabait naman si Kong eh. Kaya nga maraming sumusuporta sa kanya kasi madali lang siyang lapitan ng mga taong humihingi ng tulong. Ganun naman lahat ng mga politiko. Puro pakitang tao. Pero sa pagkakaalala ko, may chismis na kumalat tungkol sa kanya dati. Anong chismis naman yun? Chick boy daw yun. Bali-balita noon na marami siyang side chick. Chismis lang naman yun. Hindi. Parang hindi lang chismis eh. Marami na kasi ang nagsabi nun. May hotel kasi siya tapos sa hotel na yun, may mga kinikita siyang babae tuwing madaling araw. Sa likod pa nga raw ng hotel dumadaan yung mga babae tapos service elevator daw ang ginagamit nila papunta sa kwarto. Wala ba siyang asawa? Meron pero parang wala naman paki yung asawa niya sa mga chismis na kumakalat. Ang mahalaga lang yata sa kanya ay nabibili at saka nakukuha niya yung mga gusto niya. Kasi nga kilala yung asawa niya. Okay. Yun lang ba? Wala nang ibang mas masamang tinapay na chika sa kanya? Wala naman na. Yun na yata yung pinakamalala. Yun lang naman pala eh. Ano, kukunin ko ba yung trabaho? Ikaw, desisyon mo yan. Kung ako tatanungin mo, mas gugustuhin ko na lang na kunin mo yung trabaho na inaalok sa'yo. Kasi ibig sabihin nun, dito ka na ulit titira. Magkakasama na tayo ulit, di ba? Sige, kukunin ko yung trabaho. Di naman siguro ako babaratan ni Kong, no? Ang bilis mo naman magdesisyon. Pag-isipan mo muna. Mag-background check ka, ganun. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre gusto, pero mas maganda na yung wala kang pagsisisihan sa huli. Ikaw na nagsabi na maliban sa pagiging chick boy noon, wala ka ng ibang masamang maipipinta sa kanya. Paano kung kinukuha ka lang pala niya para gawing kanyang side chick? Paano kung type ka pala niya? Eh di mas maganda, mahahatian ako ng yaman niya. Seryoso, papatulan mo siya? Ano ka ba? Joke lang yun. Selos ka naman agad. Di naman ako nagsiselos. Where, yung totoo? Hindi talaga? Sige, papatulan ko na lang siya kapag nag-offer siya na gawin niya akong side chick. Huy, gagawin mo talaga yun? Oh, bakit? Sabi mo hindi ka magsiselos. Ang pangit naman kasi nun. Gusto mo maging side chick? Okay lang sa'yo na maging kabit ka? Why not kung mas yayaman ako dahil dun? Sisirain mo yung pangalan mo dahil sa pera? Ang seryoso mo naman masyado ka usap. Kung saan na napunta tong usapan natin. Masyado ka kasing advance mag-isip eh. Trabaho lang yung in-offer tapos napunta na sa pagiging kabit. Iniisip ko lang naman yung mga posible na mangyari. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron pero… Oh, yun naman pala eh. Halika na nga, samahan mo ko. Saan tayo pupunta? Samahan mo ko, bibili ako ng Yossi. Yossi na naman? Pagkatapos ilibing ang lola ni Yana ay sinimulan agad nito ang trabaho niya para sa dating congressman. Hindi niya binanggit sa akin kung ano bang klaseng trabaho ang ibinigay para sa kanya pero hindi ko na ito kailangang tanungin pa dahil araw-araw na nakakasama si Yana sa pangangampanya ni congressman. Sobrang tuwa ko noon dahil ang ibig lang sabihin noon ay hindi na babalik pa si Yana sa Pampanga. Meaning ay araw-araw ko na siyang makakasama at hindi na kami magkakahiwalay pa. Yon ang inakala ko. Pero mali pala ako nang naisip papadudot dahil simula nung nagtrabaho si Yana kay congressman ay dumalang na ang pagkikita naming dalawa. Expected ko naman noon na magiging abala talaga si Yana sa trabaho niya dahil sobrang init ng labanan ng mga politiko sa lugar namin. Pagkatapos ng buong araw ng pangangampanya ni Yana ay lagi itong pagod kaya wala na siyang oras na makasama ako. Pero noong natapos ang eleksyon at nanalo si congressman ay nagpatuloy pa rin ang trabaho ni Yana sa politikong yon. Simula noon ay natunghayan ko kung papaano nagbago ang buhay ni Yana. Nagkaroon siya ng magagarang gamit, magagandang damit at ilang alahas. Branded na noon ang mga suot nitong sapatos at bag. Hinala ko ay galing lahat yon kay congressman dahil kilala naman talaga itong mapagbigay na tao. Unti-unti ay naipaayos na rin ni Yana ang dating maliit na bahay ng kanyang lola. Ang dating Yana na nakilala ko ay unti-unting nagbago hindi lang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa ugali. Malimit na lang kaming magkita noon dahil palagi siyang nasa bahay ni congressman. Kung saan ito nagpupunta ay laging nandun si Yana na para bang siya ang sekretarya nito. Hindi ko tuloy
Magawa-gawa ang plano ko noon na ligawan sana siya dahil lumalayo na siya sa akin noon. Pero noong sinubukan kong magtapat kay Yana ng pag-ibig ay nalaman kong huli na pala ang lahat. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na raw kami pwede, yon ang naging sagot sa akin ni Yana noong nagtapat ako sa kanya ng nararamdaman ko. Tinanggap ko yon dahil matagal na panahon na rin naman ang dumaan lalo na't hindi ko naman hawak ang puso't isipan ni Yana ng mga panahong yon. Pero masakit din pala, Papa Dudut. Lalo na kapag hindi na tinanggapan ng babaeng mahal mo ang alok mong pag-ibig. Akala ko kasi noon ay may chance pa ako kay Yana kasi mukhang hindi na mangyayari pa ang inaasahan ko. Sa mga sumunod na buwan ay mabilis na kumalat ang bali-balita na may kabit daw si Congressman at ang hinala ng lahat ay si Yana ito. Nang mga panahong yon ay hindi na kami nagkakausapan ni Yana. Maging ang mga chat ay hindi na rin niya pinapansin. Hindi na rin siya umuwi noon sa bahay nila, sa halip ay sa isa sa mga bahay ni Congressman na raw ito nakatira ayon sa kanyang pinsan. Masakit para sa akin na pagchismisan ng mga tao ang babaeng nilalaman ng puso ko. May pagkakataon pa nga noon na nakipagtalo ako dahil imposibleng maging kabit lang si Yana. Matalino siyang tao at alam kong hindi siya papayag na maging kabit lang. Saka sobrang tapang naman ni Congressman kung magiging kabit niya ang empleyado niya gayong maganda naman ang samahan nila ng kanyang asawa. Sobrang in denial ako noon kahit na ako na mismo ang naghihinala na baka kabit na nga si Yana ni Congressman. Kitang-kita ko rin kasi ang pagbabago sa buhay nito at wala ninuman ang magbabago ang buhay ng ganong kabilis kung wala naman itong ibang kapalit. Unti-unti ay pinalaya ko na lamang ang puso ko mula kay Yana kesa masaktan pa ako, Papa Dudut. Pero kung kailan unti-unti ko na siyang inaalis sa buhay ko, ay bigla ulit siyang nagpakita sa akin noong binisita niya ako sa slaughterhouse, Papa Dudut. Aldrin! Yana, anong ginagawa mo rito? Sabi na nga ba, dito pa rin talaga kita mahahanap eh. Talagang paborito mo tong lugar na to, no? Sinusulit ko lang tong lugar na to. Sa susunod na buwan kasi, puputulin na nila lahat ng mga puno ng manggay. Ha? Bakit daw puputulin? Nabili na tong lupa rito. Mula dyan sa kinatatayuan mo hanggang sa kung saan madako yung mga mata mo. Ganun kalawak ang nabili ng bagong may-ari. Kaya di magtatagal, wala na akong tatambayan. Sino? Kilala mo ba kung sino nakabili? Ikaw ang nakakakilala sa kanya. Si Congressman? Siya nga. Gagawin daw niya tong subdivision. Ewan ko nga kung bakit dito pa niya napiling magpatayo ng subdivision eh. Ang lapit nito sa slaughterhouse. Di ang baho. Hindi ba bawal magtayo ng mga kabahayan malapit sa slaughterhouse? Minsan di ko rin makuha kung ano tumatakbo sa isip nun eh. Ah, oo. Nabalitaan ko na plano niya magpatayo ng subdivision pero hindi ko inaasahan na dito pala yun. Wala na tayong magagawa dyan. Teka, may iba tayo. Grabe. Ibang-iba ka na talaga. Hindi na nababagay yung itsura mo rito. Ako pa rin naman to kahit nag-iba na yung style ko. Talaga ba? Akala ko nga nakalimutan mo na ako eh. Pupuntahan pa ba kita rito kung nakalimutan na kita? Masyadong busy lang talaga nitong mga nakaraan kaya hindi na ako nakakalabas. Eh yung mga message ko, hindi mo ba natatanggap? Nababasa ko pero… basta masyado lang talaga akong busy. Pero ano ngang meron? Ba't ka na pa rito? Wala, gusto lang kita makita. Yung totoo. Hindi ka pupunta rito kung wala kang kailangan. Ang tagal na nating hindi nagkikita o nag-uusap man lang. Sigurado ako na may rason kung bakit bigla ka nagkaroon ng oras para pumunta rito. Oo, tama ka. May dahilan kung bakit ako nandito ngayon. May gusto ko itanong sa'yo. Ano yun? Tungkol saan? Samahan mo ko. Aalis tayo sa lugar na to. Ha? Ano sinasabi mo? Ayaw mo
mo ba umalis dito? Magsimula ulit tayo ng bagong buhay sa ibang lugar na magkasama tayo. Saan naman tayo pupunta? Sa Pampanga, gamay ko ng lugar na yon, madali lang bumuo ng buhay doon. Pero bakit? Anong pumasok sa isip mo? Bakit gusto mo nang umalis dito? Basta, wag mo nang alamin. Ikaw yung pinuntahan ko kasi alam kong ikaw lang ang mapapagkatiwalaan ko eh. Ikaw lang ang makakaintindi sa akin. Paano kita maiintindihan kung ayaw mo naman magpaliwanag? Sabi mo pinagkakatiwalaan mo ko. Pero bakit hindi mo man lang masabi sa akin kung ano yung dahilan bakit gusto mo nang umalis bigla? Hindi ko pa ito makukwento sa'yo hanggat nandito tayo sa lugar na to. Sasabihin ko rin sa'yo ang totoo kapag nakaalis na tayo. May kinalaman ba to kay Congressman? Basta, please, magtiwala ka na lang muna sa akin. Sasabihin ko rin naman sa'yo ang lahat kapag nakalayo na tayo. Hindi ganun kadali yung gusto mong mangyari, Ane. Bakit naman? Nasa tamang edad naman tayo Pwede na natin gawin lahat ng gusto nating gawin. Pero ano bang ibig sabihin nito? Bakit ako yung gusto mong makasama umalis? Bakit ako yung gusto mong makasama magsimula ng panibagong buhay? Dahil alam ko kung anong nilalaman ng puso mo. Mahal mo ako, diba? Ako yung gusto mo makasama. Ako yung pinapangarap mo. Ang totoo, ikaw rin naman yung gusto kong makasama Gusto rin kita. Matagal na. Ha? Pero sabi mo sa akin… Oo, sinabi ko sa'yo na nagbago na yung tingin ko sa'yo. Pero simula nung magkasama tayo ulit, bumalik lahat. Lahat ng nararamdaman ko para sa'yo noon. Ay, di ko alam. Hindi pa kita masasagot sa ngayon. Nandito na kasi yung buhay ko Ako na yung breadwinner ng pamilya namin. Hindi ko sila basta-basta maiiwan kasi sa akin sila nakaasa. Pag-isipan mo. Hindi pa naman tayo aalis ngayon 3 linggo pagkatapos ng araw na to, yun ang pinaplano kong alis natin kung sakali mang papayag ka. Sige, pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko ng mabuti. Maraming salamat. Hindi man malinaw ang rason, alam kong may pinagdadaan ng problema si Yana ng mga panahong yon kaya niya biglang gustong umalis sa lugar namin. Ang hinala ko ay may kinalaman ito kay Congressman pero kung ano man yon ay hindi na ito ibinahagi pa sa akin ni Yana. Papadudot, napaisip ako sa anyaya sa akin ni Yana. Yun ang isang bagay na matagal ko nang inaasam, ang magkasama kaming dalawa. Ang pagkakataong matagal ko nang hinihiling ay ibinigay na sa akin ni Yana sa wakas. Nakadepende na lamang ito sa desisyon ko kung sasama ba ako sa kanya o hindi. Maraming dapat na i-consider para matupad ang gustong mangyari ni Yana. Hindi yung simpleng bagay lang na agad-agad na pinagdidesisyonan. Kapag sumama ako sa kanya sa Pampanga, ibig sabihin noon na iiwan ko ang buhay na kinalakhan ko. Hindi ko pwedeng gawin yon dahil ako na ang namamahala sa babuyan namin noon. Sa akin na nakaasa ang mga magulang ko at kapag sumama ako kay Yana ay para ko na lang ding iniwan ang pamilya ko basta-basta. Alam ko naman na darating din ang araw na hihiwalay ako sa mga magulang ko. Kapag bumuo na ako ng sarili kong pamilya pero hindi sa ganong paraan na aalis na lamang ako bigla nang wala man lang paghahanda. Dumating ang nakatakdang araw ng pag-alinsana namin ni Yana. Pinuntahan niya ako sa slaughterhouse para kumustahin ako at alamin ang naging desisyon ko. Mabigat man ang loob ko ay sinabi ko sa kanya ang totoong nararamdaman ko tungkol sa kanyang plano. Napakahirap, papadudot. Yana, pasensya ka na. Kababasa ko lang sa text mo. Katatapos lang kasi naming magkatay ng baboy. Okay lang. Sinadya talaga kita rito ng ganito kaaga. May kailangan ka ba? Ang aga mo naman yata nagpunta rito. Nakalimutan mo na ba yung napag-usapan natin? Tungkol sa pagpunta natin sa Pampanga? Yun ba? Nakapag-isip ka na ba? Sasama ka ba sa akin? Pasensya ka na pero akala ko kasi hindi na matutuloy yun Bakit mo naman naisip na hindi na yun matutuloy? Nagme-message ako sa'yo pero hindi ka kasi nagre-reply kaya akala ko hindi natuloy. Pasensya ka na. Monitored kasi yung social media ko kaya hindi ako nakakapagbasa ng mga message Monitored nino? Ni Congressman? Basta, wag mo nang alamin. So ano, bukas na yon. May desisyon ka na ba? Yana, sorry pero hindi kita masasamahan sa pagkakataong to. Hindi pa ako ready.
Masyado maikli yung oras na ibinigay mo sa akin para magdesisyon. Marami akong kailangan i-consider eh. Ganun ba? Pasensya ka na talaga ha. Sana maintindihan mo na nandito na yung buhay ko. Sa totoo lang gustong gusto kita samahan. Gusto kita makasama eh pero hindi pa sa ngayon. Naiintindihan ko. Nakakadismaya lang kasi akala ko kaya mo. Yun pala, katulad ka rin ng iba na puro salita lang, kulang sa gawa. Ang hirap naman kasi ng sitwasyon natin. Bigla-bigla ka na lang nawawala tapos susulpot ka na parang kabuti. Hindi ko nga alam kung anong meron tayo ngayon eh. Mukhang walang kasiguraduhan tong kung ano man tayo. Kung alam mo lang, litong-lito ako sa sitwasyon natin ngayon. Hindi kita mabasa. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip mo. Sabi ko naman sa'yo na magtiwala ka lang sa akin eh. Pero sa akin ba? May tiwala ka ba sa akin? Bakit tayo mo sabihin sa akin yung dahilan kung bakit nagkakaganito ka? Ano bang ginawa sa'yo ni Congressman? Bakit naging ganito yung buhay mo? Mas mabuti nang wala kang alam para hindi ka mapahamak tulad ko. Nasa alanganing ba buhay mo ngayon? Sabihin mo sa akin, baka matulungan kita. Yung tulong na inaasahan ko mula sa'yo, yun yung bagay na ipinagkait mo. Ako na lang makakatulong sa sarili ko ngayon, Aldrin. Matutuloy ka ba? Alis ka ba bukas? Kailangan. Hindi ko na kaya magtagal pa rito. Sinasaktan ka ba ni Congressman? Narinig ko yung kumakalat na chismis sa inyong dalawa. Hindi naman totoo yun, di ba? Mabait si Congressman. Wala siyang ginawang masama sa akin. Malaki ang naitulong niya sa buhay ko. Kung ganun, bakit gusto mong umalis dito? Hindi si Congressman ang problema ko. Ibang tao. Eh sino? May iwan na kita. Teka lang, Yana. Ano? May sasabihin ka pa ba? Ito na ba yung huling pagkikita natin? Hindi ko alam. Sana hindi. Sana magkita tayo ulit sa future kung pagbibigyan ng tadhana. Antayin kita. Maaantay mo ba ako? Kung mangangako ka sa akin na babalik ka, aantayin kita. Wag na. Maganda ng buhay mo ngayon. Wag mo nang sayangin ang oras mo sa akin. Maghanap ka na lang ng ibang babae na babagay sa'yo. Hindi tayo para sa isa't isa, Aldrin. Kung ganun, pwede ba kitang mayakap? Kahit ngayon lang. Oo naman. Halika. Maraming salamat sa lahat Salamat na dumating ka sa buhay ko. Ikaw lang yung tanging nagbigay sa akin ng kasiyahan eh. Hindi kita makakalimutan. Mag-iingat ka. Kung sakali mang magbago ang isip mo, 6:00 ng gabi, yun ang alis ko. Aantayin kita hanggang sa umalis yung bus. Maiwan na kita. Alam kong pangihinayangan ko ang naging desisyon kong yon, Papa Dudut. Alam ko, Papa Dudut, na hindi ko alam kung tama ba ang pinili ko o hindi. Pero noong araw na yon ay bago umalis si Yana ay gusto ko sanang magpaalam sa kanya. Pinuntahan ko siya sa terminal ng bus sa oras na sinabi nito, Papa Dudut. Kaso'y pagdating ko sa terminal ay hindi ko na nadatnan si Yana doon. Inilarawan ko si Yana sa isang guard para itanong kung nakaalis na ba si Yana at ang sabi ng gwardya ay hindi raw siya natuloy dahil sinundo raw siya ni Congressman at dinala pa uwi. Mula sa terminal ay nagpunta ako sa bahay nila Congressman at nagbabaka sakaling makausap ko si Yana. Kaso'y hindi nila ako pinagbigyan na makita siya. Sobrang kabado ako noon dahil malakas talaga ang hinala ko na kaya gustong bumalik ni Yana sa Pampanga ay dahil tinatakasan niya si Congressman. Ngayong nasa poder na siya ulit nito ay naisip ko na baka nasa panganib si Yana. Dumaan ang mga araw ay hindi ko na nakita pa si Yana. Hindi na ito sumasagot sa mga chat ko sa kanya. May nakausap akong trabahador ni Congressman at siya ang nagbalita sa akin na nasa abroad na raw si Yana dahil buntis ito at hindi si Congressman ang nakabuntis sa kanya kundi ang anak nito. Sobrang nasaktan ako sa mga nalaman kong balita. Pero ang mas masakit pa kesa doon ay never na po ulit kaming nagkita ni Yana simula noon, Papa Dudut. Ang mga nangyari sa buhay ko noong panahong yon ang patuloy na bumabagabag sa isipan ko hanggang ngayon. Marami akong pinagsisisihan sa mga desisyong ginawa ko noon. Naisip ko na kung hindi ko na lang sana sinuportahan si Yana sa pagtatrabaho nito kay Congressman ay baka masaya na ang buhay nito ngayon sa Pampanga.
Kung sinamahan ko lang sana siyang tumakas noon ay baka masaya pa rin kaming magkasama hanggang ngayon. Sa ngayon, yon ang mga bagay papadudot na pinanghihinayanganan ko. Kung sana'y naging matapang lamang ako noon, kung sana'y pinaglaban ko lamang ang pagmamahal ko kay Yana, sana'y wala ako sa sitwasyon ko ngayon. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, Papa Dudut. Nakakabitin man pero yun po ang mga totoong nangyari. Wala na akong balita pa kay Yana hanggang sa ngayon. Sa kabilang banda ay tahimik na po ang buhay ko. May isa na akong anak pero hiwalay sa asawa. Kung sakali mang magkita ulit kami ni Yana sa hinaharap ay sisiguraduhin ko pong isusulat kong muli sa inyo, Papa Dudut. Pero sa ngayon hanggang dito na labang po muna. Maraming salamat po, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aldrin. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.